Botchong. Hanggang hindi ako matapang. Akong ni balong. What's up mga ka-dragon? Good morning! Ayan! Bakit tatlo na lang tayo guys? Apay nalagasan. Mainot-inot. Mainot-inot na. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa gitna ng kabukiran. Ayan, mag-harvest po kami ng duhat. Ayan, siguro yung iba sa inyo ay hindi nakilala yung prutas na duhat. Kumbaga yung, ay mga nasa, lalo na yung nasa Manila, yung mga nasa city, yan, hindi nila kilala yung duhat. Mga taga-probinsya lang ang may, ipapakita namin sa inyo kung ano yung duhat. Yan guys, let's go. Aakyat tayo ng duhat. Kasama natin si Anon. Let's go, guys. Diba? Ay na. Duhat. Nung urkas ko na bayagan, hindi na ako nakakain ng duhat. Duhat or lumboy. Ang Ilocano ay lumboy. Sa Ilocano ay lumboy. Sa Tagalog ay duhat. Ano nga sa English yun nun? Blackberry. I-search mo nga. Blackberry? Parang Blackberry? Parang siyang blackberry. Wala itim. Parang ubas. May siguro kang mga siguro lamot na. Ayun sa Ate Greta pala guys, lumuwas lang kasi binenta niya pa yung natitirang sibuyas. Titinda sa Olympus. Maliliit. Ang tingin ninyo si Greta nasa Olympus, nagtitinda ng sibuyas. Nasa 20 red bag yung kanyang dinalang sibuyas. Nagtinda tayo Napaubos niya na ata. Dalawa na lang ba? Nagtinda tayo kahapon. Nako, 20 lang. Di man lang nag-30-40. Ilang bagay mo doon? Sante? 275. Ayun yun, yung duwat na yun. Mapahaba lang din. Karami pang maliliit oh. Oh, yan ang buhos. May timpol. Ala, yung iba o kapino man. Ba't kaliliit? Pag matanda nante. Oo. Ganyan man kung nag-atanda na. Magalit ang buhos. Ba't kaya? Marami na nalaglag kasi yun. Kasi kon na. Wala kayo antik tao? Ayan o, may antik dyan o sa puno na yan o. Yung pumupunta dito. Padaming antik o. Bahay niya. Gaitiman ang. Nalalaglag na. Malalaki yun o. Yung iba maliliit. Sarap to eh. Matamis na may konting pakla. Hindi maalam ito. Butangan natin. Kadami pang bulaklak oh. Ilapad sa talo na. Sinong mabanda? Sinong mabanda? Tay? Dito. Tay? Kabila. Ganda dito. Ito na pala. Yun yung, dito yung bahay ni Sitpi dati, antay? Alam ko to. Tandaan ko na. Dito ang Dari, abma! May Uncle Sitpi. pabibi ko ato. Gapanghabol dati yung nakatira dito eh. Yan guys, kailangan natin ng ng lona. Lapag mo na lang. Trapal para hindi siya Babayo. hindi bumagsak. Hindi siya madurog. Panisok doon. No. Magsimbra ko sana. Hindi ka kilo. Pinag ganun. Ito malalaki yung mga ganito sana. Wow, nakamis po. Ano nyo na lang. Iangat nyo mo.
The best po sa ano, the best po sa lalagyan ng asin, ikulog-kulog na gano'n. Kulog-kulog batilog. Nadurog na to, oh. Ito na yung bilao, ah. Na, wait lang. Gay. Pulutin mo na natin yung mga naglagpas. Ang apura magbugyo ka pa. Kaya ka matay. Abuhos, bugo mo. Santi pa sa hindi niya alam gawin niya. Natataranta. Nakalimutan ko, sabi ko magdala sana ikaw ng kon eh. Hiniram mo sana tong sambra. Ito, may kon dito, may pang ano, face mask. Ay, ano? Ha? Pang ano sa mukha, parang di ka mo. Tapos magsambra ka. Mas lalo na. Ha? Lalo na magkapit sila sa sambra. Bugton ka sa mukha mo. Na, madikam mo. Ayun na kuya. Kung mukha mantik na, ayaw ito mula adugan ito sato. Oh, sayang. Oh, nadurog na. Yung makikinis yan, mga bagong hulog yan. Tapos ikulog-kulog mo sa asin. Sarap. Ne? Isog mo kayo dyan. Kinain mo ano kayo? Nangadin yung andin yan na. May kamot ka ko. Sige, buwidin yung mga nga dagutin na. Kita sa lalay. Dito. Ay, payakan mo. Malambot lang kasi ito eh. Mas makapal yung balat ng grape. Isa dito. Ito ano lang siya. Para siyang ubas, oh. Parang blackberry. Hindi ba ito blackberry? Hindi, ah. Pwede siguro gawin ko nito. Alak. Sige na, nagawa ko nila. Kasi yung lasa niya parang ubas. Aray ko. Ay, nabigaon na. Pagbunit na bigaan. Teka, lapan dito ah. Sika. Pagbabasaan. Tubutin ko paano. Ne. Tumatagban kita, bangko. Puro na raw. Oh, sige. Malayo ata yan ah. Ito oh, tungsa kanya. Ito oh. Leng.
Yung kwan na, huwag mong ano yun, ihulog, yung magaganda. Duwatin kita, guma. Kaya. Ha? Wala na. Marupol ay bilis malaglag. Okay? Ang nayado ma. Alagay. Okay. Ate, comment mo kung... Umuulan ng duhat. Wala. Okay, go. Nabisita si Lia. Mali tayo. Mali. Burka. Burka. Pagulog may. Ate, ilahin mo, ate. Gulog talaga. Burka, mapayata ng pinatin sige. mo. Sige. Di mo babaling kay supwa. Maala. Siyempre, yan. Marami na yan? Gipa, kunin mo lahat. Sayang yan. Wala na rin magkuha dyan. Wala ko tayo puro basaw. Antek! Magbaba ka muna eh. Baba ka na muna. Akit ka ulit mamaya. See? Wala na ito yung nakakataw. Ito rin burkan. Wala, di ka kadang antek. Sumulag dito ng uli ayan. Antisin man talaga yan. Yung ganyan. Mangga. Lalo mangga. Ay, nalis kasi ito. Anay ko. Hindi kaya ng ano taga-akyat guys. Suko. Daming antik. Ha? Madaming antek. Pulot nalalagyan ka rin. Sakit. Kadami pa namang bunga oh. Gaitiman eh. Nahuhulog lang. Sayang. Palilit yung mga yan? Yung malalaki? Lilit yung mga yan. Pinunay. Aray ko. Kayo ko ang dami. Sarap to. Kulog-kulog natin. Iyan oh, dami rin pala eh. Biyawa. Minsan sa palengke mayroon ding mga nagbebenta ng ganito. Kaya lang madalang na siya talaga. Bakit yung magtingalak ka pa eh. Kadami palang malaki sa taas eh. Sarap. Magkain na tayo ah. Kulog-kulog batilog. Ano sa ante? Pasay? Kulog bakilog. Andis busyog. Ano? Damo muna. Ano yung Kulog batilog. Andis busyog. Andres Butchog. Sino yung Andres Butchog? Magkagit yung beng. Andres Butchog. Butchog si tatay niyo yun. Ante Ligaya. Pero nung araw, ang tira mas malalaki nung araw na. Yung doon sa atin noon ay, kalalaki ganyan oh. Yung nasa ubog, kalalaking bunga. Yung sa may talok Sarap. namin yan, wala pang bunga. Yung sa Luzon atin no? Hindi nila ginapansin. Nagrgrg lang yung kwan eh. Matamis ako, may asin. Yung sa Manila. Hindi mo paklayan pag walang asin. Sarap oh. Hindi ka na mag-akyat? Hindi na kadaman to. Dami na to.
Nawala na dyan dito. Dami na yan. Nakula na rin, oh. Malilit na. Nagkuha tayo mangga dyan, oh. Sila tito, eh. Sila. Sarap. Dyan, oh. Galit lang sila. Kukunda ata, harvesting da ata. Gala ka man, oh. Mas masarap yung pipit. Ang kumkumbol. Ganda patayo ng kubo dito, oh. Ang daming nyug. Malapit na rin naman eh. Ito man ang bahay nila noon. Okay. Dito ang bahay nila noon. Dito ba namatay si Uncle Sipante? Namatay na ba si Sipte? Namatay na si Sipte pala? Kaingay dyan eh. Pukaw ng pukaw. English speaking yon. Bili na sa tindahan, puro English. Ingay. Sugar! English, tindahan, bili ng English. Sugar. Bay ako sugar. Ganon. Bumatang ko ako. Cigarette English, ko na lang. English speaking yon. Ayaw niya pa yung kwan ko sa'yo, yung sasi lang gusto niya yung pinaw, yung iodized. Ayaw niya yung kwan. Yung aside. Guys, maglalakad na lang po kami. Bali kanina ay nakainuba kami, ngayon ay nakasaka-saka. Magnakay tatapawin. Ano kami dito na kami sa dadaan sa may ilog. Shortcut na. Shortcut doon sa amin. Ang tagos kilante pasayin. Doon natin ikulog-kulog yung kwan. Masarap kasi Duhat. ito, may asin eh. Yun talaga yung the best na nito. Asin. Isang kisipi. Ay, sakit. Napanghabol kasi yun. Napangabag naman yun. May patublak ko ato. Pinama na kayo. Taray! Oo, ay Habang nagtakbo pa naman yun, yung kadaming ginasabi. pag may napasungadan na yun na nagpapanton dyan, lalo hindi nagkuha ng mga prutas dyan. Naghungag, nalakad. Lapit na tayo. Sa bahay ni Auntie Pasay. Hindi ito kinakain? Hindi. Baka dinakain to. Ang kanon ata ay? Ate ko ato. Tama na man. Hindi. Kanila bili na ako ganyan. Malay mo masarap ay. Nagkakahilo ka? Ay, hindi siya amoy matamis. Parang mapakla siya. Ikwan ko nga. Yun doon. Maraming bunga. Parang kukuhan. Sarap. Masarap. Pero ano siya, lasang medyo matamis. Pinakain ng ibon yun. Yung kunyan. Ano nga. Hindi parang nga yung barinaw. Parang barinaw siya. Na, tikman mo, masarap. Baka ano. Bago dito kayo matay bili. Matabang. Lasang ano, dahon. Na medyo matamis lang ng konti. Hindi! Hindi! Hindi ako makaingat eh! Kinararawat siya. Sabi na dito lang ito. Kanong bili. Pati kayo. Kainin niyo. Hindi na nakasama. Sige. Mag-ibong ka na. Magkuhan ka dun sa kulungan ni ibon na eh. Magkirap-kirap na yung mata ko ah. Hindi naman kaya. Auntie Pasay, hanggang doon yan? Palay nyo pa yon? Ba't mag-green pa to banda o doon mga hinog na? Ikaw na lang palang hindi nakapaanay dito eh. Maganda rin naman yung bunga ante oh. Kakapal. Direct to?
Kubo-kubuan ng apo na ante pasing, oh. Mamaya nasindihan ng mga aray na yan. Sunog sila dyan. Gapagawa na ng CR si ano da. Oo nga, bakit? Katas ng sibuyas, ah. Balik! Balik! Dali, oh, may magkain tayong lumboy, dali. Eh! Arbe. Yan na! Dali, may pasalubong kami. Dali! Hindi ba doon? Nabugyan nga pa. Sabi mo ito ka nagsikan. Tikman nyo, dali. Masarap yan. Ikaw, Mariket, kuha ka, dali. Oo, marikit pa. Sige, huwag mo kainin yung buto ha. Malaking buto niyan. Magtubo dyan sa ulo mo. Dalawa lang. Isa-isa lang. Sarap yan. Asayin. Yan. Try natin yung pangmalakasan nating kuan. Kalog-kalog batilog. Andres butsyog. Yung ating recipe. Ay, Nagrigat dating recipe guys. Ay na, madihitol-tulada yun. Yung talaga, kanarigat. Nante, maraming antik. Dama. hindi itong recipe natin. Mahirap to gawin. Madami pa sana kaming makuha. Kaya lang, ano, ang daming antek. Hindi kaya ni Anod. Basta lang le, oh, kulog-kulugaw. Tama na. Sa kalubam, takpan mo ng ganyan. Kulog-kulog. Tapos, ay, kantahan mo nga ante. Dapat daw may kanta talaga. Kulog batilog. Andres butsyog. Ulit-ulitin mo rin eh. Kulog batilog. Andres butsyog. Hanggang di ako matapos. Apong ni balong. Nga, butchog. Yan, yan Tatay siya. ko noon ay butsyog. Wow. Yan, may ano na yan. Medyo matamis na may konting alat. Okay na. Na? Kinahan niyo tabunsyog ng dakal. Wala, kalaki. Wala, kasarap. Wala na bang nagigitang halak manaw? Nagkalog ka rin? Hindi sa kanila eh. Wala kang pangkalog. Yan, magkain tayo ng duhat. I-search mo nga yung English ng duhat. Ano English ng duhat? Alam ko kung ano, blackberry. Iba ang blackberry. Pang mamahalin nyo. Pang abroad nyo. Di ko native blackberry. Yan, Java plum. Hmm? Java plum. Duwat yan. Sino magpahakot? Dalog. Sarap guys. Matamis. Matamis siya na medyo. Mariket! May kunting Galampas atin. Marikit, tikman mo dali. Ito yagnik. Duwa nga asta. Kung ano gatas niya eh. Kung sara ay dos na asin niyan ko na. gatas. Kung ano gatas? Dua. Asin. Ay di may sar. Oo. Tikman mo. Tikman mo at yung mga henerasyon ngayon hindi nakilala yung ganyang prutas. Pag natikman mo yan, balik-balik hanapin mo yan. Hindi na nila kilala to, yung mga bata ngayon. Tagal na ano pa panahon kung di natikman ko. Ngayon lang din ako, kahit ako ngayon lang. Totoo. Ganito kadami. Sarap. Sarap arbe. Dito, Arbe, ito ka naman. Kain na, kain. Kain, sarap. Tikman mo yan ha. Ito ang duhat na tinatawag. Kain na, kain na. Ha? Paglaki mo, mag-akit ka rin ng ganito ha. Duhat. Sarap. Sige, kagatin mo. Pangpatangkad ito. Sarap yan, parang kamatis. Ito guys, yung bata na to, yung takaw sa hilaw na kamatis. Pinipitas niya lang dyan sa ano. Kahit sila, binatay niya. Naubos na yung tanim ng pasing Sila ni ano. Kwan. Marikit.
Yung itsura niya. Sarap? Ha? Malsa? Masag. Nag-alon sila tigilis nga ba't kuha sila dil daso ka. Di na may bus di may sansa. Di na mga ating nakwa. Saan ka? Nga makan. Punana. Saan ka? Java plum. Doon na. Bakit na? Bakit na? Tayo. Rock salt kasi dapat dito, hindi iodized. Yung tukol-tukol nasin. Sigurot ta. Pwede naman. Medyo makapkad. Ano? Kuli ba yung tayong labi? Ikon man tayo. Di lang. Talaga. O, sama. Pati nga gugot. Pati amin nga gugot mo. Kuli ba yun? Talaga. Kung ante patingin. Nang gugot mo? Makamansa ito. Santipasin kasi pinulot pati yung kwan. Kulay-pula. Yung, hindi, yung Basta kasi nga, ito ang ganito ang kumkumbot. kumbat, yung nahulog na nung isang araw. Hindi eh. Malasin naman yung bagong hulog eh. Kukumbot ka, no? Salamat kami. Parang santipasin ang kumbat. Katamay. Ayoko naman siya, parang papanis na. May papanin. Pabulok na. Maganda yung makinis. Papanis. Saan na yung pagkulog natin ay? Kwan mo na lang. Tap-tap mo lang. Damdam magsakit likod tayo. Ito guys yung ano, yung health benefits ng duhat or Java plum. Fighting respiratory problems. Oh, ano yun? Nako, pakin ang tigaya. Yun nga yun. Nilalaban. Hindi yung nililinis niya yung ano, yung bituka mo. Ay, sigurado pakin ka man namnam. Kasinglan pa naman ang tiyan mo. Tapos may silang kinain ko. Taya ko. Helping to manage weight. Wow. Magkain nga ako ng ganito. Pang pasiksi daw ante. Ang pasiksi daw. Busak man dati amin na yun. Sa planggana. Karigata. Boost immunity. O pangpalakas ng immune system. Ano pa? Kasama Walang pangpaganda dyan. Low calorie count. Yun, mababa sa ano. Calories. Hindi maganda. Marami pala siyang health benefits. Subusin natin guys. Lalo sa kayong mga senior. Iwadi ka na naman. Protects against anemia. Oh, ito, ano laban sa talaga to? Ito. Anemic? Anemia, anemic. Ang karabot mo ba? Anemia nga rin. Ito ang bagay sa amin pala? O di para sa atin di ba ito? Oo, kasi talagang sakit pa amin. Kaya na mag-ubos. Tulungan mo rin daw kami eh. Kadami na akong nakain. Kanina pa ako nakakain yung tapuan. Panigurado kainin mo yan anti lahat kasi may isa pa dito. Keeps the skin healthy. Oh ma, yung mga kulbot-kulbot mo na yan, mag-unat ka ng ganun. Oh, Richeng, mangmang kami lungbuyan. Inaabangan niya to eh. Yan. Hindi ka tuloy nakaraman. Nagimas, nagado na alam eh. Dami palang kwan nito no. Kaya ubusin namin to talaga. Isang bilao nakuha Kung namin. isang bilaon na to, ubusin namin to. Walang magtayo dito, ante. Kaya ko yan maghapon, butin. Nagagaragad-dugod na daw yung dyan niya. Sinisimulan niya ng linisin ang iyong ano. Respiratory. Bituka mo may labas mo. Pati bituka mo ilabas mo. Magkakagaya ng karate rito. na sobrang sa linis. Kapurong-rong talaga na bituka. Itong duhat guys, iba to sa ano ha, sa may kalumpit. Iba yung kalumpit dito. Wala pang kalumpet. Mayo pa yun. Ang kalumpit yung buto nun ano, maugat. Tsaka yung lasang strawberry naman yun.
Ito medyo lasang ubas. May kapaklahan ng konti. Malalaki no. Masarap kamatisan yan Kanta nga yung din ligaya. yung gabaling bunga na. Ligaya. Kung napitas Masarap kamatisan yung bunchit. Ang dami bakit niyo ko. Tisa. Na kumitong. Tisa. Anong, igisa mo muna, iprito mo muna. Kakapal na ng dila ko. Gaante pa tingin niya ka. Berasa may cut. Sana? Tingnan. Katiwa-tiwa pa. Lapit na mag-lock yung Hati madodan, doon na naman sa taas ang aratiles. Iba na lamang ginapunter yung aratiles.